Dadaan ka naman, dadaan. Bigat, ma'am. Okay lang po. Nangangaali lang po yung kamay ko. Serena. Eh! Serena, sabi niya. May kami. Bawasan sa mga utang ng gabi.
Wala nga akong pagbayad ng delivery. Dapat dito pala magsakaw na. Nakakahintay kasi yun, nakalimutan mo yung bibig ko. Mas 4 na ay dumating na kasi. Asan na sila ano? Ate mo? Saan si ate mo? Ate yan, mag-aba yung kanta.
Ano? Malakas yung... Ano lang yung may lang? Hindi kasi yung baboy sa body shape. Ano ka? Body. Ako kahit na gusto mo sumakay dito.
Oh, lahat mo na yan. Dalawa ka. Reto! Wala man lang ako yan. Magreklamo ka doon ng problema mo. Salamat po sa katanungan, ate. Yung patungkol po dyan, hintayin lang po natin si Kap, no, para yung po detalye, pagpapaliwanag, mailatag po natin sa lahat. Opo, mairinig niyo po lahat yan pagdating po ng ating tulong na karitas. Kaya po, umpisahan po yung patungkol po sa usapin sa ating sa atin.
Paano